What's up guys? Good morning sa ating lahat. Isang mapagpalang araw na naman. So, ang lakad natin for today ay puntahan natin yung pinuntahan natin kahapon, yung nabangga na isang taon nang hindi pa naoperahan. Kasi yung binigyan natin ng saklay, bali papacheck up natin siya sa Ordaneta. So, ayun, samahan nyo ko mga ikan. Face in your face. On the way na tayo sa Barangay Bantog, Sitio Aragaag. Daanan natin si brother. Bali, gamit pala natin ngayon itong si Click ni Kagawad. Kasi hindi nakarehistro yung motor natin. Kaya itong Click ni Kagawad ang gamit natin. Pinahiram. May charity pala kami sa October 2. Tatlo yung beneficiary namin. Sana suportahan nyo kami sa aming charity. First charity ng United Solo Rider 075 dito sa bayan ng Asinggan. Nakita natin si Ma'am Silang lang doon sa may gasolinahan. Magkita-kita na lang daw doon sa Ordaneta. So, papunta na tayo. Sana sa may mga mabubuting loob, makatulong din po tayo sa mga kababayan natin na kailangan. So, on the way na tayo, pinakride na natin yung pamangkin ng isang kasama nating ipapacheck up. Kaya, ayan. Bali, yung isang kasama natin na ipapacheck up, dito pala na disgrasya sa may boundary na ito. Itong boundary na to, basta dito banda, accident prone area to. Maraming nadidisgrasya dito at namamatay. Kaya pag nadaanan nyo po yan, mag-ingat po. Lalo na paggabi. Ingat dyan sa lugar na yan hanggang dito. Kasi may nangunguha po talaga dito o kaya talagang accident prone area yan. So, yun, malapit na tayo sa may hospital. Bali, kaliwa na tayo diyan, sa may tulay. Antayin na lang natin sila, Ma'am Silang lang at saka yung pasyente na ating papacheck up. Dito tayo sa may emergency hospital mag-aantay. So ito na pala yung dalawang pasyente natin. Hindi natin nakuha na ng video. Hindi na pagbaba sa sasakyan. Nag-aantay na lang ng oras para sa schedule. Tatawagin sila. Papasok. Ayan, papa x-ray pa. Wait lang. Ito naman yung isa. Si Pap. Ayan naman yung isa. Kumakain pa. Wala na siyang Diretso uwi na? Diretso awi doon? Wala, hindi kami lang tayo. Patik up ni Paji may isa niya. Ayan. Patik sakat tata. Mga sawakan doon tanong librigata. Na? Lima. Ay ke adon tunga gatas lekat sedikit kenawan. So,
Tara. So, yan, oh. Ano natin. Maiwan na daw sila, oh. Maiwan na sila. Ayun. Yan si Ma'am Silang, ang ating cashier. Sa tagal, sa isang taon, ngayon lang ulit na anuhan ng medical attention yung dalawang pasyente. Yan, kung walang matulungin na kagaya ni Ma'am Silang, hindi natin mapapacheck up yung dalawa. Kagaya ng mga sponsor natin. Salamat, maraming salamat sa inyo. Ayan, na si Ma'am Silang lang. Yun, tapos na magbayad si Ma'am Silang. Hatid natin yung resibo para kay si brother. Ayun, tapos ng isa pa. So, si Ma'am Silang, hatid niya yung resibo. Tayo naman ay bibili ng gamot para kay brother Palito, Katalan, Kuhutan. AKA Paleto. Ayan, maghiwalay na kami dito. Sa papasok, ako palabas. Mamaya balik tayo sa loob. Yan na natin ng gamot. Ayun, may nahanap tayo dito sa may ang pharmacy. Gamot para sa ating beneficiary. So, ayun, nakuha na natin yung negative copy. Ibalik natin doon kay doktor para sa bisita ng gamot. Bukas, hindi na siya babalik, ako na lang kukuha. Kinuha na natin yung sakyan nila Ma'am si Ria. Bali, antayin lang natin. Ano yung motor natin na gamit. So, ayun, naging driver na naman tayo pansamantagal. Ay, saka ikarga tayo. Ayan, tapos na. Ano yung sabi? Ito po.
Tapos na yung check-up, saka mga x-ray. Alis na tayo. Woo! So, ayun. Uwi na tayo. Yun na muna, Mamsi. Mauna ka na. So, yun. Okay na. Thank you very much sa mga sponsor natin na nagbigay ng tulong para sa ating dalawang pasyente. So, uwi na tayo. So, hindi ko na makukuhanan ng video yung pagbaba nila. So, ayan, uwi na kami ni Ma'am Silang lang. Dito ko na tatapusin ang video. Ride safe and God bless sa ating lahat.